What's up, mga kapaparod drive ko? Muli po, nandito naman po ang inyong paparod drive vlogs na patuloy po sa inyo po ay magbibigay po ng panibago pong informative na topic na tungkol po na naman ito sa part 3 po ng pedestrian crossing. So, may panibagong topic po tayong pag-uusapan ngayon na karugtong po ito, bali part 2 po ng tungkol po doon sa tinatawag na sa pedestrian crossing. Yun po kasi, di ba, ang aking tinapik noon ay ang walang stoplight. Na sabi ko nga po, ang tao ang may karapatan. Kaya bilang isang driver, ikaw ay titigil kapag nakita ka ng taong tatawid yan sa pedestrian crossing. No, titigilan mo yan kasi kapag ka nabangga mo siya o nasagasaan mo siya, may kaso ka na. Reckless imprudence resulting for damage and homicide. Yun po yung magiging kaso po ninyo dyan. No? Pero kung hindi pa po tayo magkaibigan, kung hindi pa po tayo magkakonect sa bawat isa, ay wala ka pong ibang gagawin kundi po pakisubscribe ang channel ko and press the notification bell para ma-notify ka sa lahat ng mga videong gagawin ko pa. And paki-like and share it to others upang nang sa gayon malaman din po ng iba kung ano ba ang dapat nilang gawin once na sila ay nasa pedestrian crossing or pedsing. Okay, napakarami po ng mga tumatawid sa kalsada, lalo na po kapag ka ang pedestrian crossing ay may stoplight. Maraming mga tumatawid dyan na hindi nila tinitingnan ang stoplight, kung naka-green ba or naka-red ba. Tawid lang sila ng tawid. Guys, sa mga tumatawid po dyan, ang aking paalala po sa inyo, huwag po kayo tatawid kapag ka naka-green. Tingin lang po kayo palagi sa color ng stoplight. May tatlong kulay yan, ang green, red, at yellow. Ang green means go ang sasakyan, hindi dapat yan pinapatigil kasi karapatan po nila yan na sila ay hindi tumigil dahil naka-green nga po. Once po na naka-green, huwag ka pong tatawid. Kasi kung ikaw dyan ay masagi, ikaw dyan ay mabangga nila, pwede ka po nilang hindi sagutin. Dahil bakit? Mali po ang iyong pagtawid. At sila po ay nasa tamang karapatan. Kung ilalaban sa husgado, panalo po sila. Wala ka po magagawa dyan. At kapag ka naka-red na, tumawid ka na po. Wala nang problema yan kasi titigil naman po sila. Wala na pong pangamba. Siguradong makakatawid ka po ng maayos kasi wala na pong sasakyan na dadaan niyan. Bilisan mo lang kasi baka mamaya biglang mag-green na naman kasi may mga stoplight na mabilis ang bilang, no? So, yun po ang aking mga payo at tips po sa inyo, mga kapatid, mga kapaparo drive ko, no? Sa mga tao pong tumatawid sa pedestrian lane or pedestrian crossing na may stoplight. Tingin lang sa stoplight. Huwag po kayong tatawid ng basta-basta na akala nyo porkit yan ay pedestrian ay pwede na kayong tumawid. Pero once na nasa stoplight yan, buhay nyo po ang nakasalalay dyan. Ulitin ko, hindi po kayo dyan sasagutin ng makakabangga o makakasagasa sa inyo. Marami po akong mga naobserbahan ganyan, mga nakikitang ganyan, tawid lang ng tawid. Hindi tinitingnan, hindi man lang tumitingin sa stoplight. Minsan nga, nandyan na yung pedestrian crossing sa may ano, malapit sa overpass, hindi na nga nila ginamit ang overpass, nag-pedestrian crossing na nga sila, pero mali pa rin yung kanilang ginawang pagtawid na magiging mitsa po ng buhay nila. Kasi ulitin ko nga po, kapag po naka-green yan, hindi ka po niyang basta-basta titigilan kasi naghahabol po yung mga motorista o driver na yan na hindi po sila abutin ng pula. Dahil once na inabot sila ng pula, mabibiting the red light sila, magbabayad pa sila ng mahalagang 2,000 mahigit. Eh, kung kayo po titigil lang muna sandali, hintay niya na magkulay red ang ilaw o ang stoplight. So, pare-pares po tayong safe. Hindi na kami mahuhuling mga driver. Kayo ay makakatawid pa po ng maayos at hindi po nasa alanganin ang inyong buhay. So, nawa po nakapagbigay po ng magandang tips po itong aking mga sinasabi po sa inyo. Nadagdagan po ang kaalaman ng marami pong mga kaibigan natin, lalo na po dun sa mga tumatawid na mga ating mga kababayan. Tawid lang po ng tawid na hindi nila tinitingnan yung stoplight kung naka-red ba or naka-green.
So ulitin ko, once na naka-red, tumawid ka dahil ibig sabihin stop ang sasakyan. Once na naka-green, tumigil ka dahil ibig sabihin naka-go ang sasakyan. Okay? So panoorin natin yung sinasabi ko. Manood tayo ngayon kung ano yung tinatawag ko na pedestrian lane or pedestrian crossing or pedsing na nasa may stoplight. Kung ano ba ang nararapat nating gawin, no? Yan guys, ang isang pedestrian. Yan, makikita nyo. Ano ba yan? Yay! Isang pedestrian guys, ayan ha. May stoplight na nakikita nyo. Pag may stoplight guys, titingin kayo. Kasi pag may stoplight po ang sasakyan, kapag ka naka-green, ay hindi po pwedeng tumigil yan para lang padaanin kayo. Kasi hinahabol yan, baka mamaya mabiting na red light sila. Pag tawid mo, sabay akala niya naka-green pa, nag-go siya, eh yung pala pula na, sayang ang pagkakataon, di ba? Kaya sa mga tumatawid, basta na lang tumatawid, tingin po kayo sa ano, pedestrian, ay sa stoplight. Kapag makita niyo may stoplight, sige, pag naka-pula, tawid kayo. Pag naka-green, huwag po. Pero pag walang stoplight, okay lang, titigilan kayo diyan. Dapat kayong tigilan kasi tumatawid po kayo at ang pedestrian ay kayo talaga may karapatan. So, yan lang po. So, napanood nyo na kung paano dapat natin gagawin kapag ang pedestrian crossing ay nasa may stoplight. Titigil ka lang kapag ka naka-green ang ilaw. Paulit-ulit na po ako, no? Pero sana po, yung po ay tumimo po sa ating mga isip upang nasa gayon, makaiwas po tayo sa aksidente. So, kung kayo po ay hindi ko pa kaibigan, hindi pa po tayo magkakonektahan sa isa't isa, ay wala ka pong gagawin kundi pakisubscribe po ang channel ko. Andiyan na ang icon sa ibaba at paki-press ang notification bell upang nang sagan ay ma-notify ka sa lahat ng mga videong gagawin ko pa. And paki-like and paki-share ito sa iba upang nang sagan ay malaman din nila kung ano at paano ang tamang pagtawid sa pedestrian crossing na merong is stoplight. Meron ka po bang mga katanungan pa or nais malaman bilang isang driver or isang ordinaryong mamamayang Pilipino upang nang sagan ay malalaman mo ang mga patakaran at karapatan mo sa kalsada? So kung meron ka pong nais malaman, wala ka pong ibang gagawin, just leave your comment down below. At pag nabasa ko yan, ay pag-aaralan ko po at gagawan ko po ng video upang nang sagayon ay masagot po ang inyong katanungan. Paano? Maraming salamat po sa inyo. So, bilang pagtatapos pong muli, narito po ang aking paalala sa lahat ng mga driver at mga kababayan nating mga Pilipino. Huwag po tayong palaging nagmamadali dahil baka imbis na ikaw ay mapadali, sa aksidente ikaw ay mapagawi. Ating buhay ay ingatan nating palagi. Isipin mo ang pamilya nating naghihintay sa ating pag-uwi. Paano? Bye-bye. God bless. This is your Papa Rodrive Vlogs. Nagsasabi po sa inyo ng hasta la vista, baby. Ma, God bless.